Hello everyone! Ngayon, ituturo ko naman yung simple makeup lang para sa mga girls, para sa mga girls. Tapos may isa akong ginagamit na pwede rin siyang gamitin ng lalaki. Tapos wala tayo ngayong foundation na gano'n kasi ano na yan, luma na yung style na yan. Ituturo ko tapos ipapakita ko kung anong mga ginagamit ko. Hindi siya mamahalin, tapos simple lang, hindi yung ang daming cheche. Ayan, ipapakita ko sa inyo. So ngayon, unang gagamitin ko ito. Bale, ano siya, suns, sunscreen gel cream. Tapos meron siyang SPF 30. Kahit mainitan ka, okay lang. Tapos may UV protection siya, UVA plus UVB with active whitening complex pa siya. Sun protection gel. Ito muna ilalagay natin. Tapos pwede rin siyang gamitin ng mga lalaki. Ayan. Brilliant skin to, guys. Ayan. Tapos meron siyang kutsara for the face. Ayan. Ngayon, ito muna ilalagay natin. Ayun siya. May ganun-ganun siya. Tapos minsan, pwede mong kunin yun nandun kasi sayang. Ayan, yung una natin gagawin. Medyo swipe natin yung bangs. Kahit konti lang ilagay nyo. Itong ginagamit ko pag umaalis ako. Pero pag sa bahay lang, ano lang pala to, 100 pesos. O, diba? Yakang-yakan yan na yan. 100 pesos lang. Pero hindi na ako maglalagay sa liig kasi sayang. Pwede rin madami, pwede rin ang ganda nito. Ano siya sa maano siya sa mukha. May nag-makeup. Tinatawanan ako ng baby. Tatakip niyo ulit, then ibabalik niyo yung kutsara para hindi mo panis. O, diba? May kutsara siya for the papanis. Ayan, tapos gaganyanin niyo siya. Ayan, may mirror ako dito ng alero. Tapos hindi siya yung naiiwan. Tapos huwag niyo lalagyan yung kilay niyo kasi magkikilay pa tayo. Yan, na to, all in all ba? Kilay is life. Simpleng makeup. Ang ganda niya. Tapos, siya sa mukha. Medyo para siyang ayan. Iba na ba yung mukha? Ayan, parang lang siya. Tapos, ang next nyo is ayan. O, diba? Pantay na. Pagpantay na yan. Ang ganda niya. Tapos parang wala kang suot pero ang ganda. Tapos next natin is kilay is life. Ito nga pala memorable kasi galing siya sa artista. Ginagamit siya ng artista pag binimakeupan siya sa taping. Maricel Soriano Bright. Tapos brush your muna. Ibabrush mo muna siya. Ganito ang tamang pagkikilay. Ayan siya. Tapos ginaganon siya. Iti-twist mo lang and lalabas na. Tapos ganito pagkikilay. Una dito. And then, gaganunin mo. Magla-line ka lang. Ganyan. Tapos, pwede mong lakihan, pwede mong liitan. Tapos, ayun, diba? Pero, huwag na. Ayan, tingnan nyo ang pinagkaiba. Pag nagkikilay ang mga girls. By the way, yung mga lalaki pala, pwede na rin kilay is life. Ayan, yung mga artista nagpapaayos sila ng kilay.
Ayun, ganyan lang siya pagkita. Tapos yun dito sa part, huwag niyang lalagyan. Kasi okay na. Tapos ibabrush mo niyo lang. Ayan, o, diba? O, pakak na ang kilay ni mama. O, nagkaiba na. Dito naman sa other side, kailangan pantay. Ayan. Lalagyan niyo lang yung gilid. Pag-gilid mo na. Tapos pag may sobra, ganyan. Ayan. Tapos pag ganyan na siya, lalagyan niyo na, shade niyo na sa side niyo. Tapos, again, brush again. Ayan. Diba, gumanda. Tapos, nakaka-emphasize siya ng beauty. Pag nagkikilay, ayan. Tapos na tayo dun sa kilay is life, and then, cream. Tapos ngayon, maglalagay tayo ng napakasimple. Walang balot. Walang balot na. Bali, ano to, Lewis in Pearl na powder. 20 pesos lang, o, diba? Tapos, kuha lang kayo ng a little bit. Tapos, ilalagay yun dyan. Gaganyan na rin. Huwag kasing gaganunin na lang ng bigla kasi pangit siya, nagbubuo, tapos basta pangit. Ano nyo din, i-arrange nyo din kung paano paglagay. Ayan. Tapos, saka nyo siya igaganon. Ako talaga, meron akong foundation. Ito siya, pero hindi ko ginagamit kasi, di ba yung foundation nakaka-pimple, everything. Tapos, gaganyanin nyo. Tapos, ngayon, magagamit tayong iba-ibang lipstick para makita nyo. Anong iba-ibang may ingay. May isa kasi dyan sa gilid, nag-lotion, nag-lipstick na. Ayan. Next naman, ayan, nag-iba na. Tapos, simple lang siya. Tapos, wala tayong ibang ano-ano nilagay. Tapos, ito naman, lipstick siya. 2-in-1 siya na lip tattoo. Pero, hindi siya tattoo talaga. Tapos, ito naman, galing na memorable din kasi galing din sa artista, Angel Oxin. Oh my God, our Darna. Ayan, tapos meron siya, dalawa siya. Meron siyang ganito, ito pang line. Tapos ito naman, yung pambuo na. Tapos ang tamang pag-lipstick natin is, ito muna. Tapos dito muna sa ilalim. Ilaline niya lang. Tapos dito. Bali, ito pala ang favorite ko. Tapos yung kay Vice Ganda na lipstick. Cosmetic. Vice Ganda Cosmetic. Ayan. Tapos, next yung malaki. Tapos, gaganyan-ganyan na. May gumagaya sa akin. Ayan. Ganyan. Huwag masyado sa taas. Ayan. Ganyan lang siya. Ganun lang yung ginagawa ko. Simple lang siya. Hindi siya sobrang... Tapos, ibabalik mo yung bangs mo, syempre. Ayan. Ganun lang siya. Tapos magpapalit tayo ng lipstick na iba naman para makikita nyo yung ibang. Meron ako isang lipstick galing naman yung kay Andrea Brillantes. Para ito siya. Ginagamit kasi ni baby. Ito yan. Galing kay Andrea Brillantes. Nude kasi siya pero okay naman. Ang maganda lang yun.
Magagamit tayong ibang shades. Guys, ang maganda palang lipstick is yung mga liquid. At yun ang uso ngayon. Pero itong isa, ito naman from Lois. Ito naman from Loisa. Loisa Andario. Ayan. Galing sa, pero makakabili naman kayo nito ng sa SM store, ganon. Medyo pangat na nga lang. Ayan. Ayan, nag-iba, diba? Ayan. Ayan siya. Ano pang lipstick? Meron pa. Nga pala, meron akong binili sa online na pangkilay siya na ginagamit ng mga Korean. Yung ina-stamp lang. Gusto niyo i-try ko. Mag-stamp tayo kung maganda pa. Try natin. Ito yun, 3 second brow. Tapos ito siya. Ayan. Naka-line siya, pangkilay. Tapos igagano natin yung para kang meron din siyang ganito, yung parang ayan. Tanggalin muna natin. Ganito siya, Medyo nahulog kasi to. Madali rin to, pero bibihira kong gamitin. Mas gusto ko yung ayan siya, nagano na siya. Tapos gaganyanin. Ang paglagay is gaganan, ididiin niya lang. Ayan. Tapos, syempre nakita niyo may sobra. Gagawin niya lang is tatanggalin niya. Kasi minsan talaga may pa sobra-sobra. Ayan. Pero mas gusto ko pa rin yung tinitwist. Ayan pinagkaiba. Medyo nag-dark siya. Maganda rin yan. Ayan. Huwag na natin ilagay yung isa pa. Ito naman, magli-lipstick. Papalitan na naman natin yung lipstick. Tapos itong lipstick na naman na to, galing naman syempre kay Angel Oxin. Ayan. Ganyan siya yung shade niya. Ito, gusto ko rin. Hindi pala masyado kasi pink na pink. Ayan. Pink siya. Hindi ko bet. Ayan. Meron pa akong isa. Ito pala yung gusto ko. Kay Angel Oxin din to. Burahin natin. Para magkahawig lang siya lang. Ayan yung gusto ko. Shades. Ayan. Ayan. Tapos, mag-shoutout pala ako. Dito kay sino yung isa-shoutout ko ng mga nag-subscribe sa akin na sobrang nagsusupport talaga. Tapos, lagi silang nanonood ng mga videos ko. Sana yung iba rin. Ayan, shoutout kay Reynan Reyes. Sir Reynan, thank you for watching and thank you sa pag-subscribe po. At parang magpinsan yata to. Yung isa si Lev Reyes din. Reyes din yung surname niya. Hello din sa iyo, Lev. Thank you. Vlogger, YouTuber din siya. Nag-uumpisa din pa lang siya. Tapos itong isa si Daniel Sales. Hello, Daniel. Thank you.
At ang last is si YouTuber din tong isa, small YouTuber kagaya ko, si Ronel Caribos. Hello, thank you sa inyong lahat at thank you sa support and sa lahat na subscribe na at sa mga nakapag-subscribe, thank you so much talaga. Thank you. Mwah.